What's up mga kuya? Welcome back to the channel. So, binanggit ko naman dun sa last live stream natin na I want to get back slowly into content creation. Tapos, yun nga yung update ko. Sabihin ko na din ngayon sa mga to those who weren't able to watch my last live stream. So, moving forward, I'll be speaking in more Tagalog, Taglish in my videos. Just so I'm more comfortable speaking in front of the camera. Yeah, moving forward or for now, mas focus ako sa paggawa ng mga more straightforward na mga videos, less B-rolls, more content ganun, and just more me speaking in front of the camera or, depende sa magiging content natin. Ngayon, pasensya nga pala sa mga maririnig yung background noise kasi pero once medyo okay na nga, babalik na ako doon. Yung setup ko ngayon, nandito kasi sa sala namin. Babalik nga tayo doon sa parang mini office ko soon, hopefully, para hindi ko nga kailangan makipaglaban sa mga background noise na to. So pagpasensya nyo muna sa mga susunod na videos natin. Siguro for, not sure, 1 month siguro is puro ganito lang tayo. Mga straightforward na videos, just me talking in front of the camera. Tapos, and if you feature yung product. So, yun nga yung update sa mga hindi nakapanood ng last live stream. Pero yun, today I have with me is the Acer EG220Q. Tama. What I believe is the cheapest 144Hz 1080p monitor right now in the market. Again, correct me if I'm wrong on that one. I didn't actually buy this for myself. Para actually sa kapatid ko to. Since recently medyo nagloloko-loko na yung monitor niya. And parang birthday gift ko na din sa kanya. And ito mo napasok sa budget eh. Ang gusto ko din actually bili sa kanya is yung same monitor na gamit ko, which is the AOC 24G2E. Pero ayun, 144Hz naman siya, TN panel. Ang ilan siguro yung parang caveat or hindi maganda sa monitor na to is TN panel siya. So baka hindi siya ganun ka-vibrant, hindi ganun kaganda tignan yung panel niya kumpara of course something like an IPS or even a VA panel. So yan, medyo bago ako mainis unbox natin muna to. Tensya, yun nga pala isang bagay sa lista ko na bala kong bilhin. Isang maganda talaga na unboxing knife. Ang nga pala nawala sa isip ko is yung price nito. So I was able to buy this at Shopee, specifically sa Game Extreme sponsor for only 6,000 pesos. 1080p 144Hz for only 6,000 pesos. Although bumalik na siya sa MSRP niya na around 6,600 ata ngayon, pero nevertheless, that's a freaking steal para sa isang 1080p 144Hz na monitor. Although yeah, considering na TN panel siya, you can't really complain. And actually, hindi naman talaga bala ko is monitor bili ko sa kapatid ko. Actually, bala ko muna is table. Parang, hindi naman gaming table. Ayun, hindi naman gaming table yung bala kong bili sa kapatid ko. Pero, yung table na kasi yung table niya ngayon parang old school na computer table eh. Yung talaga bala kong iregalo sa kanya. Pero, since, nagloloko na ang monitor niya, and wala naman sense kung bibili ko siya ng table ngayon, monitor muna nga. And siguro magkakaroon tayo ng quick comparison nito sa monitor ko, which is the 24G2E nga. So yun, hopefully kita nyo lahat to. Basta yan siya. Nakita nyo yung specs. Yan, 1 millisecond, 144Hz, AMD FreeSync. Pero feeling ko, pwede din ata to sa G-Sync. Ito lang yung mga G-Sync compatible na monitor, pero hindi siya parang certified. Paano nga ba yun? Basta yun. So yan, 21.5 inch diagonally siya, Full HD, LED mercury free. Although, not sure kung ano mismo ibig sabihin nun, pero yun. 250 nits, max brightness, 100 million to 1 contrast ratio, 1 millisecond gray to gray response time. Ayun din nga pala sa mga susunod kong videos, ginagamit ko ngayon is yung Redmi Note 10 Pro ko kasi ayoko muna makipag-deal sa shitty autofocus ng main camera ko. Although reduce sa quality, pero considering na okay naman yung pag-focus, hopefully okay naman. Okay, so meron tayong adapter, DC in. Ayun, mukhang may kasama siyang HDMI cable, although DisplayPort sana, pero ayun, siya yung base niya, plastic base. Feels okay naman. I mean, for the price, you're getting, again, 1080p, 144Hz,
Yun lang focus nyo for 6K. Ito nga, yung kasamang HDMI cable niya. Ay, Diyos ko, sobrang gaan. Parang nakakatakot ano yung monitor na to. So, ito nga, yung monitor mismo, 21.5 inch diagonally, and not too big, not too small. Actually, yung kapatid ko, nakita niya yung monitor ko ngayon, which is 23.8 inch diagonally. Masyado daw siya nalalaki yan. So, mukhang okay ito sa kanya. I mean, considering na galing siya from 60 Hz for like more than 5 years, napaka-significant nito. So, yan nga siya. The Acer EG220Q. O, tama. So, yan. Meron tayong, pwede ata siyang i-visa mount. Tapos, yan, yung DC in, 3.5mm jack for audio, DisplayPort, HDMI, and ito ata yung sa stand. So, ito naman yung power cable natin na sasaksak dito sa adapter. And, meron tayong user guide instruction manual na malamang, di ko din babasahin. And meron nga pala itong 2-year warranty mula sa Acer. So, yun. Okay, so ito nga pala yung stand niya. Okay, very simple lang naman. I-slide in mo lang yung metal bracket dito. Tapos yan, ganyan na siya. And yung base. Mukhang toolless assembly naman to. Yan, wala ka naman kailangan atang screw. Tapos, ito nga yung base. Yan, pasensya, medyo hirap ako ngayon monitor. Talaga ginanto ko no? So, yan, ganyan kasimple lang talaga siya. As in, basic na basic. I mean, pero considering nga lang ko pa ulit-ulit na lang ako 144Hz, 1080p, you can't complain, mga kuya. Very nice naman. Again, simple lang, hindi siya gamery yung design niya. And, ayan nga, all black, Acer logo dyan sa taas. Tapos, ayun, very nice naman siya. Actually now, set up ko siya real quick and I'll come back to you guys in a bit. A few moments later, so ito na mga kuya, nagbabalik na nga po tayo. So, most naman navigation, lahat naman navigation buttons nito is nasa likod. So, power, menu, back, and arrow up and down for navigating. Tapos, meron tayong maliit dito na blue LED for power. And then nga mga kuya, good news, meron naman siyang tilt function. So, change mo yung angle niya sa kung anong, trip or preference mo. And ito nga ang quick panel comparison, although yan, hindi siya makikita na maayos. Pero ito nga yung AOC 24G2E and yung Acer EG220Q. IPS versus TN, talagang mas vibrant. Talagang tignan ng TN panel. And, ayun, no contest to para sa akin. All in, of course, ako dito sa AOC 24G2E. Pero, again, considering the price nga dito, 1080p, 144Hz, can't complain para dito. 6.5 lang mga kuya. And of course, na nakita nyo, yun nga yung difference between 23.8 inch and 21.5 inch diagonally. And good news nga, G-Sync compatible tong monitor na to. Good news, very nice. And dito nga sa display settings, if hindi nyo ma-set siya sa 144Hz, punta lang kayo dito sa advanced display settings and dito nyo siya set sa 144Hz. And of course, na-set ko na nga on ang G-Sync. So, let's test this out real quick. Yun pa nga pala isang bagay, pero hindi ako sure kung ano yung color accuracy neto. Assume ko around 90% of the sRGB color space or around 70% of the NTSC. Usually, yung mga gantong more budget talaga na monitors is around that, yung color accuracy nila. If you're into content creation, of course, if kaya nyo sagat yung budget nyo, then of course, then dito kayo sa main monitor ko, which is the AOC 24G2E again. 100%, 101% of the DCI-P3 color space. IPS panel, kaya ganda, 1080p, and perfect para sa akin ngayon. So ayun, we have Valorant opened up, settings, video, and yun, 144Hz, 1080p, very nice. And of course, movement pa lang ng mouse. Ayun, similar siya dito sa, of course, 144Hz ko din na monitor. Ayan. And ito nga muna, di nyo of course makikita through the lens of my camera, pero ito nga yung UFO test, yung frame rate test. Tapos ayun, try nga natin deathmatch sa Valorant ngayon. Again, more on quick review, straightforward review lang ito mga kuya, hindi to magiging super in-depth. So kung yun hanap mo, then hindi mo mahanap dito yun. And ngayon, ma-appreciate ng kapatid ko ang very nice na 144Hz experience. Di wow.
So yun mga kuya, as of my thoughts so far para dito sa Acer EG220Q is, of course, well, it's really great. 144Hz, 1 millisecond response time, 1080p, maybe the cheapest and one of the best value. Although para sa akin, ito pa din ang best value, itong AUC24G2E in terms of overall value. Course, around under 10k to ngayon, under $200 US here in the Philippines. So, if kaya nyo lang may sagad budget nyo dito, again, DCI-P3, 101% IPS panel, kumpara dito sa TN panel na to. Although, yeah, yun nga, if gaming lang talaga focus mo and you want maybe the best value for gaming only, is dito ka na nga. 6k, around 6.5 nga siya. 6k ko siya nabili. And very, very nice siya mga kuya. Actually, yeah, although mukhang mas vibrant tong talaga, itong AUC 24G2E. Ito naman, well, very nice pa din yung panel siya. Yung masasabi ko, nung una kong sinaksak, napagkamalang kong IPS panel, mukha siyang IPS. Pero, of course, side by side dito sa IPS panel talaga, it's no contest. Talagang napakaganda nito kumpara dito. Pero again, for gaming nga, lalo na if under a tight budget kayo, then easily recommended ko to. Yung Acer EG220Q. Very nice siya. Easily recommended. And if guys, of course, want to buy this, then I'll leave the link in the description. Although out of stock ngayon, if balak nyong bumili, inayos ko na actually dyan yung Shopee and Lazada affiliate link ko. So kapag pinindot nyo sila, diretso na kayo. For example, nasa phone nyo kayo, diretso na kayo dapat sa app mismo ni Shopee or Lazada or kung saan kayo bumibili. And ngayon, medyo na-excite actually ako na isaksak to doon sa PC na kapatid ko. Na-experience niya na ang 144Hz. Very nice, of course. And, ayun, siguro if may mga questions kayo mga kuya, I'll do my best to answer them in the comments of this video. Of course, kung gusto niyo yung content ko, then feel free to subscribe. All that good stuff. Turn on notifications for all para updated kayo lagi sa mga videos ko. And of course, as always, mga kuya, stay safe. Please, doble ingat kayo, lalo na sa panahon ngayon. Medyo lumala nga yung sitwasyon natin ngayon. Pa-vaccinate. If hindi pa kayo vaccinated, please lang. So yun, again, stay safe, peace out, and I'll see you guys in the next one. Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Going back, shawty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less stuff. Shawty born to be my angel, yeah, I'm blessed up. Cooking right up in the stew, got a cheddar